XOXO. Hi! Huwag ka na mag-smile. Lalaine here, welcome back to my channel. So for today's video, magmumukbang po kami ng aking pinsan. Yes, si Princess na naman. So ang imumukbang namin is pancit canton at samyang with egg, seaweed, and ano to? Baked sushi. Yeah, thank you po sa sponsor. Ate Sai. So mag-feeling Korean kami ngayon. Yes, girl, Korean. Hindi, pero habang kumakain kami, syempre mag-question and answer tayo ngayon. So before we proceed to the video, please click the subscribe button down below and the bell beside it para ma-notify kayo if I post a new video. So without further ado, let's proceed to the video. So, by the way guys, first time kong kakain ng Korean food. Yes, first time kong titikman din to. So unahin natin tong baked sushi. Hindi marunong mag-chopstick. Wait lang! Wait lang! Ayan, tuloy. Sarap? Boy, masarap? Hindi mo to. Ano guys, may seaweed din po kami. Natikman ko lang sa amin ba yun? Hindi. Guys, may kimchi din po kami. Ubusin na namin. So, sa first question, galing kay Margie. Ano mo nalampasan mga problema mo? First of all, para malampasan mo yung problema mo, just pray kay God. Diba? Pray ka lang kay God and always think positive. Sige, ikaw, paano mo nalampasan yung problema mo? Ako? Ganun din. Pray, pray, pray. So next, nating kakainin is yung samyang na. Bala ka dyan. Oy, mag-samyang kapag magpasit canton. Ipay. Yung kimchi. Nandun pa. Tanggalin mo yung itlog. Eat. By the way guys, ito yung samyang na color pink, yung may carbonara. Wait lang, wala pa ako sa Kimchi. Alat ko. Game. Feeling ko isang subuan lang, bibigay ko na kay Ate Sai ito lahat. Okay, 1, 2, 3, go. Kalat! Panging out rice. Lagyan mo na kayo. Wag! Nagtubad kang kimchi? Ayaw mo kimchi. Ako? Ano yung nagpakangang lalo, no? Yeah. Sarap girl. So next question. Galing kay Mirla. First impression mo sa akin, miss you. Ang first impression ko kay Mirla, tahimik.
tsaka mabait. Kasi yung mukha niya nung first time ko siyang nakita, sobrang inosente. I swear. So, another question, pang third question. Marupok ka pa ba? Shoutout, Bebang. Galing kay Angeline Alzada. Ay, shoutout sa'yo. Marupok ka pa ba? Sabihin natin, hindi na. Joke! Medyo na lang, medyo. Tama nga si ate sa'yo. Ito na lang pasit kanto yung akin. Lagi silig. Short panin. Ano lasa nito? Pinutol ko yung akin. Sarap. So, habang kinakain natin to, Rice. ay, sorry. Yan. Ano? So, fourth question. Galing kay Lovely. Hi, Lovely. Lovely. Kaming dalawa ni Princess magsasagot na nito, ah. Maganda daw ba si ate? Ha, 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 ha. Maganda daw ba ka kapag Lovely? Wait lang, naanghangan ako bigla. Ayoko na. Tapusin natin to. Bye, guys. Joke lang. Wala namang ginawa si God na pangit. Diba? Lahat tayo unique. Hirap mamaya. Sobra. Para di kayo maingat, guys, kumain na rin kayo. Sabayan niyo kami kumain. So, next question. Galing kay Mark Kinam. What are your turn-ons? What are my turn? Lagi akong nag-turn-on sa gentleman. Sa singket. At understanding. Ayun, understanding. Next question. Galing kay Jeka. Miss mo ba ako? Oo naman. Sinong hindi? Diba? Sinong hindi? Next question. Galing kay Alex. Hi, Alex. Hi, Alex. Ang question niya is, bakit ang ganda ko? Kasi, unique ka. Diba? Unique ka. Yun din yung nagpapaganda sa isang babae. O nagpapaganda sa isang tao kasi unique ka. Basta maganda ka. Hindi na kailangan tanungin yung maganda ka. Uy. So, next question. Galing kay Cholo. Paano kung nanalo ka sa loto? Pasyarawat, diba? Tama? Pasyarawat. Puno na sa R. Guys, may YouTube channel yan. Subscribe kayo. Paano kung nanalo ka sa loto? First of all, ang bibiling ko pag nanalo ka sa loto is gamit sa kwarto ko. Ayun. Shoutout sa'yo. Cholo Havita. I miss you. Hindi pa akong salita-salita. Hindi pa ako kakain. Maubos ko na eh. Ay! Takaw mata lang po ako. As in. Ay. Pang-9 na question. Galing kay Gigi. Hi, Gigi. Kailan ka magda-daily vlogs? Magda-daily vlogs ako kapag nagkaroon ako ng pag meron akong pang video, pang vlog, tsaka pag ayos na yung bahay, doon ako mag-daily vlogs. So, pang 10th na question, galing po sa klase ko kay Lianto. Ano po pwedeng itanong? Kahit ano pwedeng itanong. Ayun, tanong na. Next question! Tawag. Ito mga tanungan ni Mark eh. Ang question niya is, have you ever thought of kissing a girl? Pag kunyari sa princess, pag sa pisngi, oo. Pero sa lips, hindi. Sa pisngi, oo. Pisngi lang. Ano gusto ka sa pisngi, diba?
Lala. Sarap! Next question, galing kay Irish. Sana all, di ba, Kim? Kapatid mo nagtanong, ikaw hindi. Nako. Shoutout sa'yo, Kim. Shoutout. Shoutout sa'yo. So, question ni Ayi. Bakit ang ganda mo, ate? Ang ganda ba ako? Si Princess magsasagot niya. Bakit maganda ako? Sabi ni Ayi. According to Irish, 2020, bakit ang ganda mo, ate? Ikaw magsagot. Ikaw Dahil magsagot. sa noo mo. Bakit? Ano meron sa noo ko? Shining. Yung ba yung nagpapaganda sa akin? Yung noo? Akapis nga. Next question. Galing kay Bea. Ate, ba't po adik na adik kayo kay Rowan? Hehehe. Una ko na-meet si Rowan sa sa Extraordinaryo. Nakita. Tapos, yung character niya dun sa Haru, dun ako na-fall. As in, na-fall. Haruya! Basta na-fall ako sa character ni Rowan. Kaya adik na adik ako kay Rowan. Daldal ko. Kahit ka na lang, Kellie. Ang tanong ni Mark, sino ang first crush at paano mo siya naging crush? Mention full name. So, pagkakaalala ko, hindi ko maalala yung full name niya, pero yung first name niya na tatanda ko. Pero di ako sure. Pangalan niya is Jericho. Jericho ba yun? Basta Jericho. Sa klase ko siya nung prep. Kaklase ko siya sa prep. Yun yung hindi ko na siya matandaan pero naalala ko yung pangalan niya Jericho. Ikaw? Si Sherman. Sherman Albert. Ay? Simula. Grade 1 ata. Kasi matalino siya yung ngayon, ko na siya. Best friend. Shoutout sa Netflix. Ito. Galing kay Ate Angel. Hi Ate Angel, Valenzuela. Ang question niya is, give one positive and negative effect of K-drama to you. So yung positive, madami akong lesson na natutunan. Yun. Ang negative is, lagi na ako nagpupuyat. As in, dahil sa K-drama. Noon na ako nakakatulog. At, na-addict ako, lahat ng mga minsang gawain ko, hindi ko nagagawa. Negative yun, di ba? Oo, I think negative. Okay, ikaw, Princess. Positive at negative ng K-drama. Doon ako natutong mag-hanggol. Ganun din, parehas din sa'yo. Madami akong natututunan na kung ano-ano. Pag sa doktor, yung alam mo yung ino-operahan. Alam ko na yung gagawin ko. Tapos sa ano pa ba? Wala na akong maisip basta yun, madami akong negative. natutunan. Sa negative naman, 3 AM na ako natutulog, 2, minsan hindi na. Adik. So, galing kay Kianna. Hi, Kianna. Kung magiging boyfriend mo si Park Sol, papayag ka ba kahit hindi siya payag? Yan ka. Para sa akin, hindi. Kasi, pag mag-boyfriend ka, dapat Payag din yung isa. payag din yung isa. Hindi yung lang kayo. One-sided love. Boring pag isa ang papayag. Tama. Kahit artista man yan. Kahit si Darin yan. Naku. Basta mahal ka niya. Payag ako. Diba? So, last 2 question. Sa susunod na question, galing kay Luis Servacio. Sino mismo sa lahat ng pinsan mo? Give 5 names. Number 1, si ikaw. Syempre. Number 2, si Luis. Ay, si Luis. Si Kim. Number 3, si Dayan. Number 4, si Franz. Kahit hindi ko siya, pinsan. Actually, pamangkin ko siya. Si Franz. At pang-5, si Angel. Syempre, madami ang mga pinsan. Na-miss ko din naman sila lahat.
So, this is the last question kasi ubos na. Last question galing kay Marcin. Gusto mo pa bang magka-jowa? Siyempre naman, gusto pa. Pero, ngayon, di muna. Self-love. Pakanin to. That's it, guys. So, I hope you enjoyed this video. Always remember, Lalaine always say, always be happy like